Si Ellen G. White talagang nagamit din siya ng word na radical. Kailangan ng isang malakas, no? Malusog na kapatid, yung pagkilos, radical, kailangan yung radical, no? Kay Sister Trena Timbal, at kang Trena Villacampa, kang Engineer Arnold Villacampa, kang Lugeni Polier, no? Na nasa Bukidnon, kang Elias Baladhay na nasa Makati City, kay Giorgio Atilor, kay Menda Arienda, Jonathan Astero, dyan sa Bacolod, sa ating mga kasamahan, kaibigan, kapatid, okay? Kay Sister Lodi Simapranca, mga kapatid. So ngayon ay Lunes, kumusta ang inyong dalawang araw? No, Monday ay talagang yan ang araw na maraming tinatawag Monday sickness sa field ng economics, business. Talagang pinaghandaan yan ng mga personnel managers. Paano nila i-inganyo ang kanilang mga trabahante na during the Monday na talagang sila sa mga Lunes na sakit ng mga tao. Ang ating subject ngayon, kapatid, ay ang pandarayuhan ayon sa salita ni Kristo. So, dito na tayo papasok ngayon, no? Kasi napag-alaman na natin nung nakaraan yung tungkol dito sa movement ng Matthew 24. Kita na natin yung natural calamities movement. Dito tayo ngayon sa pinag-aralan natin nung nakaraan, yung movement sa politics, economics, pinag-aralan natin sa maikli lamang, kapatid. So ang katanungan dito kung ang migration ba, ang pandarayuhan, no? Yung mag-migrate ka o pupunta ka sa ibang bansa, no? Dadayo ka doon. Nakasulat ba yan sa Biblia? Mayroon ba tayong mabasa o mayroon bang implikasyon o mayroon bang pronouncement yung tinatawag nating prophetic injunctions? Kasi tayo bilang mga anak ng Diyos, nakarely tayo sa tinatawag nating advance pronouncement ng Panginoon. Kaya nga tinawag siya na prophecy, ang tawag niyan, testimony of Jesus to save His people. Ang ganda niya, no? Testimony of Jesus to save His people. Mga testimonya niya para sa kaligtasan natin. So, dinilevel niya in advance. Kaya ang tawag niya prophecy. So, kailangan nating makita, no? Makita at maintindihan yung kaalaman tungkol sa salita ng Panginoon sa kaganapan sa nangyari sa ating mga buhay. Okay? So, dyan sa Isabela, sa Kawayan, si Janice Idrada, kina Ariel Ocfenia, no? Kay Neneng Alquizar, no? Kay Liz Mara sa Antipulo, kang Luleta Olio Piñol, kay Sister Arlen Sobaria, kay Lodi Simapranca, no? Dito natin, paano natin i-engage yung ating mga kapatid, kasamahan, o kayo na naging nasa iba't ibang bansa ngayon. It is by accident na we were just there, or it is by our personal volition na, pupunta ako sa ibang bansa. Sa ganitong kaganapan, mayroon kayang sinabi ang Panginoon o mayroon kayang sinabi ang Biblia? Kasi ang title natin ay ang pandarayuhan ayon sa salita ni Kristo. So, dapat nating malaman kasi yung knowledge na yan, yung kaalaman na yan, kaya nga yung knowledge na prinamis ng Panginoon na simulain pa, sinasabi na natin na kailangan tayo lumago, grow in grace in the knowledge. Kasi yung knowledge na yan, ay yan ang maging kaagapay natin. Yan ang maging liwanag natin sa ating paglalakbay sa pagpunta at pagsalubong natin sa darating na tagapagligtas na doon sa alapaap natin siya sasalubungin. Kaya yung knowledge na ipinagkaloob ng Panginoon sa ating henerasyon ay talagang gamot siya. Maging gamot siya sapagkat yung ating sakit na
Thou art poor, miserable, blind, and naked. Yung sakit na yan, kapatid, kailangan ng kagalingan. Yung gamot na yan, gagamutin siya ng salita mismo ng Panginoon. Kasi siya ang magbigay sa atin. Kaya yung mga salita na lumalabas sa kanyang bibig, ayan ay kagalingan, healing words from the lips of Jesus Christ at the mouth. So, napaka-sarap niyan intindihin at ma-realize natin yung kapangyarihan ng salita ng Diyos para pagalingin ang ating mga pananampalataya. Sa tagal na naman natin dito, kung ilang taon na tayo bilang mga mananampalataya, no? Kailangan maramdaman natin yung kaalaman, yung knowledge, yung paglago. Yan. So ating iyuko ang ating mga ulo sa panalangin. Great God, loving Father, sa iyong trono, Panginoon, kami po'y lumalapit at aming itagubilin ang aming mga sarili ngayon upang aming makita at maintindihan yung kaalaman na ipagkaloob mo sa bawat isa sa aming henerasyon. Salamat, Lord Jesus Christ, for speaking, for revealing what is going to happen in our very own time, 2020, August 16 or 15. Thank you, Lord Holy Spirit, for empowering us to understand. In Christ's name we pray. Amen. So dito, kapatid, yung kaalaman na yan kasi kagalingan yan. Kasi knowledge, ang sinasabi dyan, yung knowledge na ipagkaloob ng Panginoon para tayo'y magtagumpay. Kaya sabi ni Solomon in Proverbs 24 verse 4, and by knowledge shall the chambers be filled with all precious and pleasant riches. Talagang prinoclaim ng Biblia. On the next verse, sinabi niya, a wise man is strong. Kaya pag alam natin ang mga sinasabi ng Panginoon, magbigay sa atin yan ng kalakasan. Walang takot tayong maglakad. Wala tayong takot na salubungin natin ang mga kaganapan kasi may mga pangyayari dahil sa great controversy na ito. Pero a wise man is strong, yes. Ang tao, a man of knowledge, increaseth strength. Kaya alam ng Panginoon na yung knowledge talaga na kailangan natin. Grow in grace in the knowledge. Kasi yun ang magbigay sa atin ng kalakasan. Strength talaga, kapatid, magbigay sa atin ng strength, comfort, assurance, no? Kaya isang seryoso na panahon na ating maintindihan at makikita yung sinasabi ng Panginoon na kumikilos at gumagalaw sa ating henerasyon. Okay? Yung healing words siya. Kaya napag-alaman natin sa nakaraan na yung signs of His coming ay yung mga paano natin intindihin ang kilusan, yung movement ng kanyang pagdating. Kasi yung blindness, hindi talaga makakita. Pero dahil sa pag-ibig ng Panginoon sa atin, ibinigay niya in advance na ito ang mangyari sa ating natural world. Yung globalization na pinag-usapan ng mundo, na yung nations and rise against nation, na may famines, pestilences, and earthquakes sa ating natural world. So yung natural world na yan, na atin ang napag-aralan dahil nga sa isang event na nagkaroon ng consequence. Ang tanong ngayon, sa kabilang banda naman sa ating political world, ano ang sinabi ng Panginoon? Ano ang religious world? So, isang tanong yan na dapat nating muni-munihin. Kasi by this point, sa ganitong oras, at malalaman natin ano pala ang ating political world. So, ang alam natin sa politiko, si Duterte ang presidente, ganito ang mga takbo ng ating pamulitika, sa atin dito, maraming graft and corruption, sa Amerika, ang politika nila doon, ganito. So, ano yung mga political world, kapatid, na kaganapan? Nandyan ba yan sa Biblia? Naisulat na ba yan? Yun. Sa religious world, ano kaya ang ating kaalaman tungkol sa religious world? No? Kailangan na talaga nating maglago. Kasi minsan, ang alam lang sa religious world na ito kami, Sabbathista, sila Katoliko, Protestante, debate tayo, kami ang tama, kayo ang mali, ganan.
Hindi na nila namalayan naman. Malayo na pala ang tinakbo ng Great Controversy. Malayo na ang natakbo. Kaya minsan na hindi nila maintindihan. Pero dahil nga sa Sabado, simba, napagalit, parang wala lang. So, ganon ang maging nangyari, kapatid. Ganon nangyari sa ating mundo. Pero may kasi nagsimula tayo sa Mount of Olive na 4 na disipulo, sinabi talaga ng Panginoon dyan. Now, mayroong sinabi, mayroong words na ginamit sa ating pag-aaral ngayon, may ginamit si Kristo. Yung ginamit na sinabi niya, na masyadong mabigat ito. Okay? Sa verse 9. Kasi magkarugtong yan sa verse 8 na this are the beginning of sorrows. Sa verse 9, sinabi niya na yung beginning of sorrows, siyempre yung mga calamities, mga ganyan. Pero on personal level, mayroon rin sinabi sa ating personal, no? May sinabi siya, between people, sabi niya, then shall the delivery up to be afflicted, and you shall be hated of all nations. Bigat ito, kapatid. You shall be hated of all nations. Paano natin i-apply ngayon yan sa 2020 na pag sinabing nations ay organized institutions, organized people, culture, all nations? Sa tagal na natin hawak-hawak ng Bible kung paano natin i-apply na maging buhay ang salita ng Diyos sa ating henerasyon. Tapos on the same chapter, ang paggamit niya ng all nations, sa Matthew 24:14, ang pinakasikat pa na versikulo sa lahat ng Christians, na naging mission statement ng lahat ng reliyon, and this gospel of the kingdom, yan na, shall be preached in all the world for a witness unto all nations. Grabe. And then shall the end comes. Ano kayang relasyon nitong dalawang text na to? Kasi isa lang ito, kapatid, all nations. You shall be hated of all nations for my name's sake. Ano ang relasyon nito sa isang gospel na ipakalat sa all nations? Darating ang Panginoon. Ano kaya itong reality na ito? Na all nations, and this gospel shall be preached in all the world for a witness unto all nations. Nung nakaraang Friday, pinag-aralan natin yan, na ang gospel proclamation ay pati mga all creations. Nag-declare na parating na ang Panginoon. Parating na ang kaharian ng Panginoon. Ang Matthew 24:14 is specific, particular na message, darating ang kaharian. Yung kaharian na si Kristo. So ano yung profile ni Kristo? Ano yung profile niya na sa pangalan niya, magagalit ang lahat ng bansa sa iyo at sa akin? Galing. So ang Hapon magalit sa akin, ang German magalit sa akin. So anong relasyon sa pagkagalit na yan, sa ating gagawin na proclamation, preaching of the gospel? Ano ang i-preach natin? Ano ba yung issue ng gera na ito na yung katapusan ay ma-realize? Saan yan yung Sabado at Sandilo na iniisip natin? No? Saan dito? Kasi nakapako nga tayo sa Sandilo at dito that unto all nations and then shall the end come. Kaya minsan sinasabi, ang lahat na lang, ang sermon na lang, puro Sabado. Sabado na lang ang sermon. Talagang. So dito mga kapatid, maintindihan natin na napakabigat nito naman, you shall be hated of all nations. Di ba? For my name's sake. Ganda nito, no? So nandito sa ating linya, si Jesselyn Absent, si Sir Alan Abarcas, ang ating key person dyan sa Bukidnon, Albert Plateno Araneta ng Quezon City, kay Pipot sa Laguna, Marilo Batersal sa Davao, kay Sister Jim Lim, ang ating mga major na ating kasamahan, Evangeline Daclan sa Saudi Arabia, kay Lorena Geraldes ng Bulacan. Hated of all nations for my name's sake. Ano kaya itong rason nila? Kaya pag sinabing nations, ngayon, 2020, yung makita mo yung flag na yan, ay stable community yan of people formed on the basis of common language,
common territory, history, ethnicity, psychological makeup manifested in a common culture. A nation is more overly political than an ethnic group. It has described as a fully mobilized or institutionalized ethnic group. Kaya Filipino nations, Japanese nation, Korean nations. So lahat ng mga nations na ito, kapatid, are based on a common language na mayroon tayong sinasabi, bakit shall be hated of all nations? Ang ganda niya, kapatid, no? All nations. Ano kayang rason? Ano kayang ethical, political, ethical, the science of right behavior? Nasiraan sila ng bait na magagalit sila sa mga tao na nagdala sa pangalan ni Kristo? Lahat ng Christians Lahat na ngayon ay Christ believing. Ang ganda nito, kapatid. Palalim ng palalim ito ating pag-aaral, kapatid. Kasi maramdaman natin yung paglago ba? No? Ano yung cultural way of life? Ano yung moral reasons? Hindi naman sila magagalit, kapatid, na walang dahilan. Kasi sa ating panahon pa ngayon na napakataas ng human dignity, napakataas na ng ating interactions, interactive consultations. Kaya mayroon tayong mga consultative assembly, consultative conference. Mayroon tayong maraming mga summit. But why the Bible tells us why nations will hate us? Kaya napakabait talaga ng Panginoon. Kaya nga, physical talaga niyang in-engage ang apat na disciple nito. Nakipag-usap siya sa disciples. No? Sa apat na yan, napaka-importanting tanong, kapatid. Why nations will hate us? So dito natin mapalalipan, kapatid, yung pag-aaral na yan. Kasi pag magalit siya sa ating generation ngayon, ano ang sensible basis? Yung makatarungan ba? Sensible siya. Kaya nga, minsan, nakarinig tayo ng mga balita tungkol sa hate crime laws. Naintindihan kaya ng karamihan kung ano ang hate crime laws na inimpose ng lahat ng bansa sa buong mundo ngayon. Imposed by nations of the world today. Ano yung hate crime according to dictionary? Yung hate crime, kapatid, is a crime, typically one involving violence, that is motivated by prejudice on the basis of race, religion. So, kung magkaroon ng kondisyon na nag-away kayo dahil na prejudice yung isa sa turo mo, sa teaching mo ng relihiyon mo, ay talagang hate crime siya, kapatid. Ang galing. Hate crime na. Magturo ka na ma-prejudice mo yung kapwa, yung ibang tao dyan. Kaya nga, one cannot be hated simply because of his race. It is crime punishable by law. In other words, one cannot be hated simply because of her belief or religion. It's a crime punishable by law. So dito natin maintindihan na yung hate crime ngayon ay nag-refer na siya ng mga motivated biases, which are seen to have been motivated by against one or more of social groups listed above, and by bias against their derivatives. So magsalita ka lang na ikaw ang mali yan sa inyo, kami lang ang tama, kami ang mapunta sa langit, kayo imperno. It's a prejudicial statement. You believe what you want, but do not say. Huwag mong sabihin na kayo lang ang baligtas. So ibig sabihin, masama kami. Kasi ang hindi makapunta sa langit, masama. Sino masama ngayon? Kami na namimigay o kayo na damot? Ayun agad ang sasabihin nila. Kaya yung mga hate crimes ngayon, very popular agad ang mga reactions ng mga tao. Kasi community na, kasi mataas na ang antas ng ating realidad. Paano natin i-engage ang ating mga sarili sa tinatawag nating globalized world. Halimbawa, justice for George Floyd. Diyan sa Amerika. Kaya nagprotesta yan sila, kapatid. Kahit si George Floyd, ay sinakal. Sinakal siya at namatay. I cannot breathe. Kaya ngayon, talaga yun ang issue. Prevailing issue in the United States of America. Kaya yung mga NBA player, ang kanilang mga uniform ay may nakasulat sa likod. Kita mo yan, gaano
Kano yan? Ka-popular na movement yan, kapatid. Very popular movement. Justice for George Floyd. So makikita mo nga dyan, tingnan mo, mga maitim ba yun sila? These are all white Americans. Pero bakit silang sumisigaw ngayon na Black Lives Matter? Justice for George Floyd. Kita mo yan, kapatid. Ano ang nag-generate na nagkaroon ng ganyang klaseng kilusan? Di ba? Bakit ganyan? Ano pala ang nangingibabaw na prinsipyo, nangingibabaw na konsepto, nangingibabaw na pananampalataya, nangingibabaw na faith, belief nila? No? So, dito natin maintindihan kung paano natin muni-munihin ito na sinabi na pala ng Panginoon na magkaganito ang tao sa planet Earth. Kasi ang tao at ang kanyang kilos ay nakabase siya sa kanyang paniniwala. Yung paniniwala niya, galing yan, kapatid. Galing yan sa isang konsepto, sa kanyang naintindihan. Sa kanyang naintindihan, sino ang nagpaintindi sa kanya? Anong sirkumstansya na dumating sa tao ang ganitong klaseng paniniwala na nagkaroon sila ng konsepto, nagkaroon sila ng belief, at nagkaroon sila ng pananampalataya. Ang ganda, kapatid. So these are science, kapatid. So pag binasa na, you shall be hated of all nations for my name's sake. Tapos Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. Then shall the end come. So what is in the name that draws the ire of the nations? When nations are mostly Christian. Di ba? So may maganda tayong titingnan sa dalawang verses na ito. Ang dalawang verses na ito, bakit dalawa ito? Kasi sila ang unang gumamit sa New Testament ng salitang all nations. Ilang beses lang ginamit yan sa New Testament. No? In relation naman doon sa Revelation, sa island of Patmos na sinabi, she made all nations drink of the wine of the wrath. So, mayroon na kayong hint ngayon, she made all nations drink of the wine. So kung napainom, siguro magalit sila. Ang ganda, no? Magagalit sila. No? Kaya nga, ano ba yung gospel na i-preach na darating ang katapusan? So the ending has this description. Yung ending ng story of redemption, ng kilos ng pagliligtas ng Panginoon, may dalawa na description. Una, yung sinasabi ng the ending has these descriptions, all nations. Una, the hating of all nations to those followers of Christ. Pangalawa, the preaching and witnessing of Christ's followers in all nations. So makikita na natin agad sa verse pa lang, active verb siya, active na movement, preaching, witnessing. Present siya ba? Present active movement ba? Preaching, witnessing. Napakaganda nito, kapatid. Kaya nga, nung unang slide, pinakita ko sa inyo na yung globalization na movement ay intindihin din natin yung political world at saka religious world. Bakit nagkaroon ng ganitong kaganapan sa Floyd George? Isa lang yan sa napakarami na nangyari. Isa lang yan, kapatid, sa napakarami ng programs and events. Wala na, kapatid, matagal na yan matagal na. Hinog na nga kaya ang bilis nga makakilos nila. Kung wala lang sana ng COVID-19, million siguro yan, they will go into parade. Mag-parade yan sila, kapatid. So ating titingnan dito yung political world at religious world. Paano tayo nakarating sa ganitong circumstansya? Paano dinescribe ng Biblia? Kung si Kristo ang nagsabi sa Mount of Olives, sa Island of Patmos, at sa River of Oren Hidikil, na ang kanyang mga binibitawang salita ay nag-describe sa ating henerasyon. Remember, 2,000 years ago, sa Mount of Olives. Anong sinasabi niya diyan? Kaya kailangan nating makita at intindihin. Pero napakabait ng langit, napakabait ng Panginoon,
na nagbigay siya ng description at prescription na makikita natin at maintindihan yung panahon na ating kinabuhayan at ang ating mga buhay, kung paano tayo kumikilos, kung paano tayo gumagalaw, ay dinescribe na pala ng Panginoon. Iyon ang napakaganda, kapatid. Ito ang nagpatamis ng salita ng Diyos. Yung Bible na sinasabi. Kaya every time nakakita ka ng Bible, you love that book because it entails you and me right now. So napakabait ng Panginoon. So kaya nga, pag naintindihan natin ang movement of all nations, no? Ito kasi ang word na bihira lang tinatalakay sa mga organizational or religious discussions. No, discussions nakatutok na lang kasi doon sa kung ano-ano lang pagdidebatihan, di ba? So dito sa atin kay Manny Geraldes, kay Tranquilino Book, Cachado, kay Pabelia Lubic, kay Melissa Nodalo, kay Sir Manny de la Cruz, kay Darley Rosana Pante, kay Architect Arnel Villacampa, kay Ma'am Carmenceta Boynafe, kay Sammy de la Cruz, dyan sa Zamboanga, no? Sa Zamboanga, kapatid, ay alam ko na you keep on sharing this one, no? Kay Mera Flor Conde dito sa Baldio. So maintindihan natin na, ganito pala ang movement ng ating mga bansa. Movement of all nations today where politics and religions are joining their efforts to end poverty and inequality and achieve peace and prosperity. Ano kaya ang relasyon nito? Kasi ngayon nga, bukas, tingnan nyo lahat ang mga movement ngayon sa lahat ng mga ginagawa ng ating political world at religious world ay talagang nagsama-sama, joining efforts to end poverty and achieve peace and prosperity. Kasi ito ang ating nakikita, dapat nating intindihin. No? Mga kapatid, ito ang movement na sa ating mga barangay, sa munisipyo. Sa mga munisipyo niya, mayroon kayong mga interfaith gathering, ipapatawag kayo ng mayor, ipapatawag kayo, kailangan namin ang tulong ng mga religious organization, faith-based. Magkaroon kayo ng preaching every Monday sa flag ceremony, pero i-deliver nyo lang yung values, love, huwag na yung magdebate tayo. So what movements of all nations in the past 40 years of human history? So the past 50 years, 40 years, ano yung mga naintindihan at nakikita natin? Anyway, kung hindi natin nakikita natin, ito ang pagkakataon dito sa radical mission na we will radically reconnect again. Mag-reconnect tayo sa salita ng Diyos. Kasi we've been radically disconnected. Na-disconnect, magaling si Satanas magbigay magaling kanyang i-twist, i-detour kanya. So sa ating generation, ano ba itong mga kaganapan ngayon sa mga ating panahon? So immediately, you read newspapers, you buy journals, you buy Time Magazine, Newsweek, New York Times, Los Angeles Times dyan sa Amerika, kung ano pa na mga popular, mga recognized, The Economist, kung ekonomista ka, sa academic, lahat ng mga news na yan ay talagang bukang bibig na sa mga outlet na yan, yung mga kaganapan na sinasabi natin na for human development, for peace and prosperity. Kaya dito yung Christ closing prescription ay specific talaga na in-engage ni Kristo yung movement na pangmunduhan, yung tinatawag nating globalization, kapatid. Okay? Globalization. By the way, iyan ako yung so yung Christ closing prescription, yung globalization. Now, sa globalization, kapatid, in-identify ng social science, social science, na mayroong dalawang nagpatakbo, propel, nagpaikot na mga pangyayari na nagresulta kung bakit ganito tayo ngayon. Kung bakit nagkaroon ng mga international gatherings, bakit nagkaroon tayo ng ganitong mga religious activities, bakit nagkaroon tayo ng ganitong sama-sama na mga tinatawag nating activities and programs. Sa globalization, kapatid, yun ang dalawa.
na tinatawag nilang global communication and migration. Ito yung naging sanhi na na-realize at nagkaroon tayo ng buhay ngayon sa tinatawag nating planet Earth, na ang lahat ng curriculum, ang lahat ng projects at program must be in line with this globalization. Kaya mayroon tayong global network, global cooperations, yung mga words na yan na atin ang nadaanan, kapatid. Pero atin rin patuloy na ulit-ulitin ito, na hindi ito, lang na hindi natin nakikita. Bili ka ng newspaper ngayon, bukas, basahin mo, di ba? Makikita mo ang mga lingwahe na yan. No? So itong global communication na sinasabi, ito yung science of today. So yung science of today, kapatid, na si Kristo mismo, kung ano tayo ngayon, 2,000 years ago, it was already forecasted by Jesus Christ. Ang tawag niyan, Mount of Olive Prescription. Itong nasa likod ko na Mount of Olive na yan. 2,000 years na yan. Forecast na yung social, global communication at ang migration. Saan natin mababasa yan sa Bible? Yung global communication at ang migration, 2,000 years. Ay, ibig sabihin, makapangyarihan talaga ang Panginoon. Kasi nang prescribe niya sa 4 na disciple yan, yung divine knowledge na ni-reveal niya sa 4, na yun ang mangyari, yung tinatawag movement of the end, movement of His coming, pinoclaim ni Jesus sa 4 na disciples na yan, at since sa kanila pa hanggang sa ating henerasyon ngayon, yung reality na maging buhay ang salita ng Diyos, yung effectivity ng redemption niya, ito maganda. Yung result na ang kanyang binibitiwang salita sa Mount of Olive ay maging reality sa ating henerasyon, at makita natin na 2,000 years, yung prescription, yung healing statement niya, yung healing, panggamot na kaalaman para ma-comfort tayo na tayo na pala talaga ang ending ng story of redemption. Tayo talaga ang generation na buhay na sa salubong. Kasi kadalasan marinig na lang natin yung future. Hindi, kapatid. Live na ang Bible, live, buhay. So saan natin mababasa ito, kapatid? Ito lang. When Christ delivered this statement, mabigat. It's profound. Divine words yan eh. Divine statement. Kaya siya ang may-ari ng plano, siya ang may-ari ng ating buhay, siya ang nakakaalam sa lahat. Advance niyang sinabi. Kaya si Satanas, sa lahat ng gagawin niya, sasabay siya sa mga reality, pero i-insert siya na hindi ka talaga makapaghanda. Yun lang ang kanyang gagawin. I-insert siya na hindi mo maintindihan at hindi mo makikita. So dito, yung Matthew 24:14, the most simple verse, yung sinasabi ni Lindsay White, familiar text in a new meaning. Light, tinatawag na, huwag kayong mag-isip na wala ng liwanag, bagong liwanag. Sabi pa ni Sister White. So itong liwanag pala ito? Of course. Itong liwanag ito ngayon. Tingnan mo ha. And this gospel of the kingdom. Ano yung gospel? Of the kingdom. The good news of the kingdom. Tapos nga, shall be preached. Ano kayang ibig sabihin ng word na preach? Sa original Greek word. Shall be preached. Ano ba yung kingdom niya?
Sa kingdom kaya na ito kaya ang preaching ng kingdom na ito, na magkaroon ng basis, magkaroon ng reasonable ground, na magalit ang lahat ng bansa sa akin? Oh, kapatid. Kasi siyempre may all nations, isang narrative lang sila. Ano kaya yung laman ng preaching of the kingdom, of the gospel of the kingdom, na magalit sila? Shall be preached in all the world. Ilan ang mundo? Isa lang. Bakit in all the world? Ang ganda niyan, kapatid. In all the world. For a witness unto all nations, and then shall the end comes. For a witness. Grabe, no? Kaya si Sister Darlene Nalias, no? Sister Darlene, talagang maintindihan mo talaga rito yung movement, sister. Sa alam naman ni King Rap ito dyan sa London, kay Gemini Fondara na nasa sa United Arab Emirates, kay Lilibet Chavez na nasa Australia, Commissioner John Serra, okay? Na nakikita na ni Commissioner nito, Director Serra, kay Teresa Villaporte. So, please take note, you like, so we can just recognize you right now. For a witness unto all nation. Simple statement, but remember, this was the pronouncement of no less than Christ from His own lips. Profound. And then, healing siya sa ating generations. Comforted tayo. No, comforted tayo, kapatid. Dalawa lang ito, kapatid, dalawa lang. Yung reality of the end, dalawa lang ang maging movement. Ano yun? Preach. Preach ba? You preach. And this gospel of the kingdom shall be preached. Ang pangalawa, witness. So, you will preach. You will be heard. Witness. You will be seen. Makita ka as material evidence. Ang ganda ng reality na to. Kaya nga pag titingnan natin ang original Greek word niyan, yung tinatabing preach, ang meaning ng preach is, ang word niyan is keroso. Ang meaning ng to herald as a public cry, especially divine truth. Ano yung divine truth ng gospel of the kingdom? Of the kingdom. Definite talaga siya, of the means it talks about the kingdom. The gospel is referring to the kingdom. Proclaim or publish. So, nandoon yung publish, proclaim. So, makikita natin, kapatid, ha? Publish, i-proclaim. Yan ang meaning ng keroso. So, it can either be by oral or written, kapatid. So, divine truth about the kingdom of God and His coming with all creation affected. So, yung words na ginamit dito, na science na sa ating mundo ngayon, paano natin intindihin na ang science of the world today is exactly the same prescribed by Christ 2,000 years ago. So may hint na kayo, may clue na kayo, kapatid, na yung science of the world, sino yung science of the world? Yung mga social science, political scientists, no? Sila ang mga nag-describe, sila ang nagbigay sa atin ng kaalaman ng realidad ng ating mundo, kapatid. So, anong mga ebidensya ngayon? So, malalaman natin sa pamamagitan ng libro, sa pamamagitan ng mga international conferences. So, itong mga movement na ito ay mayroong kaakibat na program at projects. Kaya nga, inilatag siya ng mga policy makers, i-implement siya through the grassroots hanggang sa pinakamalayong barangay. Yun, kasi ang subject dito tao. Tayo ang subject dito, kapatid. So, yung concern ng social science, tayong tao kasi we are the main subject. So, yung science of the world, ibigay ko lang sa inyo ngayong gabi, kasi marami naman sila, pero isa sa pinaka-prominente sa buong mundo, kasi siya talaga ang una na
Although hindi siya ang una, pero siya ang nag-popularize sa study ng globalization and religious pluralism. Kung itanong mo ito sa mga professors, ay alam nila ito. Sa mga social science professors. Itanong mo ito sa mga directors, mga secretary of the state o secretaries na nagkaroon ng mga international conferences, maintindihan nila. Kaya nga ang word na globalization, yun na ang laman ng ating buhay sa mundo. Kasi sa papel man o sa lahat ng aktibidad, yan na ang movement, kapatid. Globalization. So sa globalization, tinakal ito ni Diana Eck. No? Isang kapatid, matalino ito siya at diniscuss niya ang religious pluralism. Ito ay nangyari sa 2009 na Gifford lectures niya. Ang Gifford lectures niya sa May 2009, ginanap sa isa sa pinaka matanda na university sa mundo. The University of Edinburgh, no? Diyan sa Europe yan, kapatid. University of Edinburgh, di ba? So doon sila, lahat ng mga attendees diyan ay mga social stakeholders, mga presidente ng universities, mga social scientists, political analysts, ang nagpatawag nito ay United Nations, no? Talagang the highest level ng institution sa buong mundo. Siya pinakamataas eh. Siyempre may bansa, may state. So United Nations, sila yung governing institutions recognized by all nations of the world. Ano ang sinabi dito ni Diana Eck? Ganda, kapatid. Sa 2009 sinabi na niya, no? Although matagal ng study nito, of several years. Sabi niya, how do pluralism and globalization today stand a new reality? Oh! Paano ang pluralism ngayon at ang globalization ay tumayo bilang bagong new reality? Oh, kaya nga hindi malayo pag sinabing global attack ng virus na nagbago ng ating new normal. What new reality? While the phenomenon of globalization clearly relates to economics, yung globalization parang tumutukoy lang sa economics, politics, but also to environmental and security concern. Kaya nga, mayroon tayong mga international movement. May hindi nyo alam, nalalaman nyo, di ba? Yung mga Miss Earth, kahit pa sa Miss World, Miss International, ang kanilang mga tanong ay tungkol sa environment. Kung ano ang necessity ng ating panahon, yun ang mga sentro ng discussions. Kaya ang tawag niyan, conversation. Are you part of the conversation? Kung tayo ngayon nga, sabi nga natin, kung tayo ay walang alam sa engagement ni Kristo na sinasabi na niya para ang globalization, paano tayo maging conversant? Na ang Biblia ay maging bahagi sa mga pangyayari sa conversation. Kaya sinasabi dito, and security concern, how it has altered. Paano ito nagpabago our religious consciousness and our religious life? Grabe, Napakagandang isipin, kapatid, paano ito nagpabago ng ating religious consciousness? Bigyan pa ng example ng religious consciousness. People embrace different religious organization, embrace ecumenical. Halimbawa, magpatawag ang gobernador, magpatawag ang mayor, o lahat ng relihiyon na asan, mag-ili kayo interfaith na tayo, magkaroon tayo ng basketball tournament, o magkaroon tayo na, huwag na katos kayo, mag-ili kayo ng officer, tapos kayo ang magsalita every Monday morning sa flag ceremony ng ating city hall, ng ating munisipyo. So, nag-alter siya. Ano ba yung philosophy, konsepto, principles na nagpatakbo nitong ating kaganapan? Kaya, kailangan talaga, kapatid, na radical reconnection. I-reconnect talaga natin. So, sinasabi, how will alter our religion and our religious life? What ethical questions are in the forefront of globalization? Ano daw ang mga
tamang pag-uugali ng mga katanungan. Ethical questions. In ethics means the science of right behavior. What ethical questions are in the forefront of globalization? Sabi niya, ni Diana X sa kanyang presentations, how have immigrants created a new kinds of diaspora? Huh? Ang diaspora, alam lang natin yung diaspora from Israel to Europe to America. Pero sinabi dito, how have immigrants? So marami tayong mga nanonood ngayon, kapatid. No? Nandito tayo si Rose Isclanado. Sister Rose, regards to your group right there. No? Sa mga kasamahan niyo dyan sa Iloilo. Okay? Long time no see. Kay Preciano Linawan, Evangeline V. Orosa, kay Virgil Lendi Cuenca Santos, Larry Noprada, Belia Dio Campo. Ano itong nangyari? So kayo na nasa Australia, sa New York ngayon, kapatid, kayo mismo ang magpatotoo na sa movement ng ating generations, no? Ay marami talagang Pilipino na nasa iba't ibang bansa. Paano ito nakaapekto sa landscape ng ating mga bansa? How has the internet, ito na, pangalawang question niya. How has the internet destabilized borders of all kinds? Paano ang internet sa kanyang presentation? It is science-based research ito. Kaya nga, recognize ang nakikinig sa kanya, mga presidente, mga senador sa buong mundo niyan. Pag yan, magsalita yan si Diana Eck na yan. Yung books niya, yun ang binabasihan ng movement. How has the internet, winasak ng internet, yung mga borders, yung nagharang, na lahat ng klase na nagharang sa religious and national borders. Diba? May mga harang noon, hindi tayo pwede makipagkaisa, hindi tayo pwede makipag-unite. No? Pero ngayon, sa internet and the national borders, kapatid. Kaya, ang presentation dito ni Diana Eck, pinamagatan niya na Earth's enormous change. Grabe. Sobrang laki. Sobrang lakas. Enormous change. Hindi ko alam kung anong exact na Tagalog niyang enormous. No? Earth's enormous. Great. Gargantuan. Big. Hindi na naman. Enormous. Mas mabigat siya kaya may power siya. Enormous change, kapatid. Grabe. Kung enormous change, ibig sabihin, apektado ako. Apektado ka dyan. Lahat tayo na nasa internet lines ngayon. Apektado ba tayo sa enormous change na yan? Of course. Kasi di based on reality. Ang tawag niyan, ito ang present truth. Kaya yan ang present truth, mga option report. Kaya dyan, ano ang present truth? Ito ang present truth natin, kapatid. Sabi ni Diana Eck, one of the great engines of the change has been the massive migration of people. Isa daw sa makina engine na nagpatakbo sa pagbabago ng ating mundo has been the massive migration of people from one part of the world to another as immigrants. Wow! Nandito pala si Nancy Dimiar sa Lambahon, Baganga, Davao. Okay, Dayday Alizer. Regards daw, sabi ni Johnny Uba. No, nanonood din si Johnny Uba. Dahil taga Barubu, Surigao. Okay? Ano yung migration? Napunta doon as immigrants. Ano pa yung kategory nila? As economic migrants. So mayroong mga tao, Pilipino na nagpunta, nagnegosyo sa ibang bansa. Napunta sa Middle East, nagnegosyo siya doon. Okay? Mayroong napunta doon, nagtrabaho. Mayroong ng Amerikano napunta dito, nag-business sila. Kaya mayroon tayong mga iba't ibang mga foreign entities na nandito sa Pilipinas kasi they go into business. Kaya mayroon tayong business visa. Mayroon iba rin religious visa. Yung mga tinatawag natin mga visa.
from one part of the world. Mayroon ding mga migrants na dahil sa being pushed by circumstances, tawag sa kanila, mga refugees. So migration has literally, sabi pa ng research niya, ng reality, migration has literally changed the map and the religious demography of nations and of neighborhood. Binago niya ang democracy ng bansa. Ang dati ay pure, lang sila, Muslim. Ngayon, mayroon ng mga iba't ibang mga reliyon. Dati pure Christians, ngayon mayroon ng Muslim sa community, mayroon ng Buddhist, mayroon ng mga Jew, mga Hebrew, mga Judaism. So nakikita ito na reality. Nagpabago ng demography. May mga temple na, may mga na sila, may mga simbahan na sila sa iba't ibang mga bansa, kapatid. Ito yung tinatawag na migration. Ibig sabihin, 2,000 years ago, nakita na, sinabi na ito ng Panginoon. Bakit? Ano ang intensyon ng mensahe? Kasi alam ng Panginoon na ang ating buhay, kahit saan tayo dalhin, manatili tayong tapat sa Kanya. Hindi yung nag-migrate ka sa ibang bansa, nakalimutan mo yung relasyon mo sa Panginoon, yung relasyon mo rin sa pamilya. Minsan nakalimutan na nila ang pamilya nila. Nakalimutan na. Nakalimutan na nga nila yung mga anak nila. Nakalimutan na nila ang kanilang pananampalataya kasi naanod na sila doon sa takbo ng kabisi for economic migration purposes. Grabe kapatid. Pag hindi, kaya nga healing ang engagement ni Kristo sa Mount of Olives. Yung knowledge na ito ay para tayo yung sinasabi niya that you will be a witness unto me. Na maging makapangyarihan, kapatid, yung pamumuhay. Kasi it has to be seen, my friend. Makikita dapat yan. Kaya sabi ni Diana X sa kanyang book, sa kanyang presentations, nang nakikinig sa kanyang mga international, mga consultant, kapatid, mga ng mga bansa. Now, along with migration, the twin, dalawa lang, kaluha lang daw ito, of this fast-paced change has been the globalization of communication. Anong sinabi niya? Quote and unquote, that has made virtual connections across the seas and continents almost instantaneously. Right now, ikaw at ako ngayon, right now, instant, in a second, we connect ourselves. Isipin mo, nandito lang ako sa Baguio, pero nagsalita ako, in a second, narinig mo sa New York, narinig mo sa Europe, narinig mo. It's a virtual connections. God, Christ had identified this life and this reality. Sa reality na ito ng ating mundo, hindi nagkulang si Kristo na binigyan niya tayo ng 2,000 years ago statement na ang this gospel of the kingdom shall be, pag ito na ang movement, ito na ang demography ng ating humanity, in other words, this is the end of the story of redemption. Ito na yung ending movement of the story of redemption, kapatid. So makita natin ngayon, kaya nga it has to be based on science, the real science, not on theory or conspiracy, my friend. Let the Bible speaks by itself. So dito, virtual. Kaya sa atin ngayon, nag-live tayo, virtual talaga, kapatid. Globalize ang communication. Dito natin makikita na sinabi talaga niya, no? So propelled by these twin engines of migration and global communication, our daily encounters, sabi niya, bawat araw natin na encounter sa iba't ibang relihiyon at kultura with religious and cultural difference are more pervasive na hindi natin namalayan, especially in the West, than ever before. 2009 niya dineliver ito. Sabi pa niya dito, describe niya ang generation. We rub soldiers with one another. We share the same workplace. Di ba? Makahalata kayo dyan sa iba't ibang bansa nasa Saudi. Ang kasama nyo ay Vietnamese, kasama nyo Indonesian, Malaysians,
Nasa US kayo, ang kasama nyo sa workplace nyo, Amerikano, Japanese, Canadian, Chinese, yun ang natin. We rob soldiers, iba't iba ang kanilang mga belief. We rob soldiers with one another. We share the same workplace. In many cases, our children go to the same schools. We eat one another's food. Kaya nga sa Pilipinas, mahilig na dito ng mga Italian, mga oily food. Spaghetti. Now, these are food menu coming from other countries of the world. We eat one another's food, but very often, we know all too little of one another's faith and religious practices. Kaya ang kanilang yung religious pluralism, hindi lang tolerate, but engagement. Kaya nga pag i-define nila ang religious pluralism, pag hindi mo alam ang story of redemption, hindi mo alam yung river, mountain, island, naku kapatid. Grabe. Kaya napakabait, mga kaibigan at kapatid, na hindi na tayo dapat magano ng relihiyon, kung ano man ang ating relihiyon. Ang importante, mapanghawakan natin yung huling instruction, prescription ni Jesus Christ para tayo'y makasalubong sa Kanya sa alapaap sa Kanyang pagdating. Okay? So mayroon tayong kaibigan gaya ni Lena del Rosario. Hindi naman siya Adventist, no? Kaibigan siya ni Menda Arienda, gaya nila ni Elias Balanhay, no? Na nag-invite ng mga kaibigan at mga kapatid. Kayo dyan, Geneva, Dayday, share that to your brothers and sisters in your church. No? These are not ordinary presentations of facts. No? Kay Japit Maningding, we have to grow in grace. No? Have to grow in grace, mga lies, slowan. Okay? Dito, ano pang sinasabi ni Diana Ek? Pwede nyo i-type yan, makinig kayo dyan sa internet niya. Yun si Diana Ek sa YouTube. So how do we navigate? Gandang tanong niya. Paano ka tayo maglalakbay, mag-navigate? The swift currents, mabilis, na takbo, na agos. The swift currents and the white waters of our religious differences. White waters. Hindi na black waters, white waters of our religious differences and a fast-paced religious change in our world. A world in which we live. Namumuhay tayo in greater proximity. Hindi na, wala ng boundaries. Malawak na ang ating engagement. Malawak na tayong magsama-sama to one another than ever before. Kaysa nakaraan, ngayon iba na. Totoo naman talaga ito, kapatid. Marami nga dyan activities sa mga churches dyan sa mga Adventist sa Amerika. Nag-joint forces na sila. Dyan sa Malaysia, nagsama-sama na ang mga ka-ecumenical na ngayon eh. Kaya nga dyan sa Amerika ngayon, kay President Trump, ang mga different religious denomination, sama-sama sila sa active political involvement nila dyan kay Trump. Grabe. Some who could, sabi pa dito, some, hindi lang mga religious, some who conduct the affairs of the state, president, senators, congressmen, some who conduct the affairs of the state, have begun to speak of the knowledge of religion as to come. Sabi pa nila, kinote ni Diana, sinabi daw ng ibang mga presidente, ng mga leaders of the world, the missing dimension in foreign policy. Magugulat ka, kapatid, kayong may mga iPhone dyan, kayong may mga iPad, tingnan nyo sa iTunes. Sa iTunes, marami doon ang mga seminars. Magugulat ka, politics and religions are the same lang. Ang pinag-usapan nila dyan, kapatid. Lalo na sa foreign policy. Indeed, today, we are beginning to speak of post-secular age, of the return of religion, if it was ever done. Kala nila mawala na yung religion kasi secular na, hindi nawala. Lalong kumikilos ang religious persuasion. Akala kasi ng karamihan kasi secularized na masyado ang mundo. Ang hindi nila nalaman na ang great controversy nagsasabi na ang planet Earth sa coming ni Jesus, yung ending na movement, ay sinabi talaga sa yung enemy ni Kristo, He will transform as an angel of light.
And I will be like, religious din ang kanyang ending. Na mali yung analysis ng iba, kapatid. Kasi ang sinasabi ng Biblia, religious ang gagawin ni Satanas. Gagamit siya ng Bible, gagamit siya ng Ellen G. White prophecy. Kaya kikita mo yan, ang Adventist world. Nag-away-away sila. Pero pareha sila, Ellen G. White at saka Bible. Di ba? If it has ever gone, and the energies of faith seems to be enduring today. So sabi agad ni Diana, so I call these lectures the age of pluralism. Because religious faith and religious differences is one of our great planetary issues. Huh? Wala. Great planetary issues. How do we human beings relate to one another across the various divides of culture and religion? Paano tayo makarelate? Paano natin magkaroon tayo ng tamang relasyon sa kapitbahay natin na iba ang kanyang relihiyon? Paano tayo makipag-relate sa mga tao na iba ang kanilang kultura? Ang ganda. Cultures and religion. That's an important question. Sabi niya, that is an important question. It is important for those who study religion as I do. Importante yan, gaya sa nag-aaral ng religion. Gaya sa akin. It is important for those of us who don't study religion. Kayo na hindi nag-aaral religion, sabi niya, importante ito, who don't study religion, but are citizens of an increasingly multi-religious cities. Kita mo na? And it is an important question of those of us who are people of faith, whether Christians or Muslims or any other faith, my friend. So dito natin ma-realize na ang science of the world today, kahit saang university sa mundo, isa lang ang reality. Great or Earth's enormous change, may magkambal na makina na realidad. Global communications or virtual communication, yun ang ibig sabihin natin yun, social media, my friend. Kaya dapat pag-ingatan talaga kung ano ang i-posting dyan. You will let Christ see the face of our book. Ano yung book natin? Yung face of the book natin. Are we posting Christ that He is coming, my friend? Global communication, virtual communications, and that is what a social media. The second one is massive migration, kapatid. Anong sinabi ng Matthew 24:14? And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. Ngayon, the way we share it, sa pag-share mo pa lang, pagpindot mo ng like, pag-share mo niyan, you have made this verse a reality. That in all the world. Bakit? Kasi hindi naman tayo sisingilin ng Panginoon sa mga tao na hindi natin kilala. So in all the world, may mga friends ka, may mga relatives ka, nasa iba't ibang bansa. Ngayon, these are your friends, your loved ones, built on the blood and relationship. Kaya nga sinabi ni Kristo dyan sa Acts, bago siya umakyat, that you will be a witness unto me both in Jerusalem and in your Judea. In Jerusalem, yung blood connection mo, blood-related mo. Judea, yung mga ka-church member mo, ka-church mate mo. And to the Samaritan, di ba? Samaria, there are many of good people around, religious people, and to the end of the earth. So ito, kapatid, kaya nga yung ating may mga nanonood tayo na hindi natin kakilala, hindi natin kakapanampalataya, pero nananampalataya kay Kristo. Yun ang naka-advantage kasi, kaya nga itong Matthew 24:14 is a declarative sentence of Christ telling us today that His Word, the Bible, is alive. Buhay ang salita ng Diyos. May healing na 2,000 years ago na i-witness natin.
When we migrate to other countries of the world, kung maaari, bring your families and children. Kasi marami talaga. Lahat ng reliyon, biktima. Nakapunta lang sa ibang bansa, nakalimutan ng asawa niya, nag-asawa niya. And these are dynamics of our time. Dynamics of our time. Precautionary na ang binigay ng Panginoon, witnessing it, faithful to Him wherever we are. We have to be faithful unto Christ. So dito natin maintindihan na yung reality of the end, and then shall the end comes, dalawa lang. Ngayon, paano natin salungatin ang science ngayon? So the Bible and the science of today are just telling us in one fundamental truth. Ano yung truth ngayon natin, kapatid? That Matthew 24:14 is exactly a statement of facts ni Jesus Christ na nag-describe ng globalization ng ating buhay ngayon. Purihin natin ang Panginoon, kapatid. In that simple verse, and yet so profound in its implications, sa sunod na gabi, kapatid, palaliman pa natin yan, kapatid. Grabe yan. Ano na yan, yung Matthew 24:14, all nations, all nations. Ano ang koneksyon niya? Dito natin sa verse na ito maintindihan kung ano talaga ang last doctrine na pag-awayan. Ang ganda nito, kapatid, kay it covers the Genesis, it covers the Sabbath. Napakaganda ng verse na yan, kapatid. Kasi ito na yung last movement ng kanyang mga anak. Ito na, kapatid. Lahat naman tayo, alam natin na Christ died on the cross, His gospel of grace, gospel. Pero itong gospel of the kingdom, ito yung ating Maranatha. Darating siya, kapatid. In this massive, wag na kayong magtaka, kapatid, sa ating generations. Ang mga activities ay hinog na, matagal na, kapatid. Isipin mo, ilang taon na kami dito nag-lecture na halos na ito na ang mga slides namin binibigay. Kay Sir Alan Abarquez nga, that was in 2011 pa siguro ito. No? Ilan na, these presentations. No? And ito talaga, lalong tumitindi na ang realidad. Halimbawa ito, Unity in Diversity, isang international conference na ginanap sa 2012 sa Jakarta. The power of dialogue, peaceful cohabitation in a pluralistic society. So religious pluralism, we coexist. Yung tinatawag, peaceful cohabitation. Unity in diversity. Mga attendees yan, mga policy makers yan ng bawat bansa, kapatid. Unity in diversity. Ito, bago lang ito, ginanap itong religious gathering. No? Doon sa, sa Abu Dhabi ito ginawa . Just this year man siguro ito. Maraming mga pictures. So many, hundreds, thousands of activities, projects, programs. Kaya nga, hinug na ba na mold na talaga ang human mind sa ganitong kalagayan, kapatid. So dito natin maintindihan. Kaya sabi nga ng isang author ng isang libro, si John Hick, and Religious Pluralism, sabi niya, a summary and reflection as its core. Hick's argument poses that the world's religions are in essence all parts to a greater whole. Grabe. Thus legitimizing all belief system. So legitimate ang lahat ng belief system as a unique but equally viable approaches to a shared end goal. Shared goal. Grabe. Pluralism ba? The rights of all na lahat tayo. Kaya nga, relative na siya doon sa women's right, relative na sa rights. Kay religious pluralism, no? All is part, essence of all parts in a greater whole. Grabe. And shared end goal. Magandang basahin talaga yan pag wala talaga ang blueprint, ang story of redemption ni Jesus Christ. Kung wala tayong pagtingin na we are just pilgrims, kung dito tayo permanent resident, kung wala lang story of redemption, magandang movement ito. Magandang movement yung religious pluralism na maiwasan ang higwaan, maiwasan ang respect with one another.
Kasi pluralism is a term used in philosophy, meaning doctrine of multiplicity. Plural ba? No one will say na kami lang ang baligtas, kayo hindi. Ay, hindi na yan. Hindi na yan ang concept ngayon. Kasi ang concept ngayon, interfaith na, ecumenical. Ang tawag ng ecumenical, kapatid, different religious denominations in one movement for peace and prosperity. Ang ganda, kapatid, yan. So, mayroong specific tayo na episode yan kasi inuna lang natin ito. The way sa ating pag-aaral ng River, Mount at Island, nagsimula tayo sa Mount, kung ito man ang last engagement na mensahe ni Kristo, kumplito ito, kapatid. It's a complete narrative. Ito ay kailangan talaga ng lahat, ma-elder, ma-pastors, ma-theologians, kung sino man, kapatid, you share this to them because this is God's own engagement. Engagement ito ni Kristo, kapatid, sa ating lahat. So may mga, bigyan ko kayo ng mga example. Yung mga different religious organization, meron na silang tinatawag na, coexist. Yung mga simbolo ng mga religious denominations of the world. Ano yung number 1 dyan, yung letter C. Tingnan mo dyan. Ano yan? Tapos yung sunod na simbolo, Q. Tapos E, exist. And Judaism yan yung star na yan. No, I. Tapos yen ang yang. Tapos T, Christianity. So yan, kapatid, coexist. Kita mo yung mga pictures. Ang dami niyan, kapatid. Ang dami yan. Matagal na ito Matagal na ito. Kaya nga, naabutan na lang tayo ng COVID 2019. Naabutan na tayo. Na-freeze. Ang tanong dyan, nasa Bible kaya yung freezing na hindi na tayo makalabas? Hindi na tayo makagalaw sa gusto natin? Nandiyan kayo sa Bible din. Mapag-aralan natin yan this week. Ngayon huwag kayong ma-miss, kapatid. But you keep on inviting people. Sharing these people. Ito, ang tawag nila dyan, lahat yan. Islam, Confucius, Buddhism, Christianity, Judaism, Gnosticism, Taoism, Atheism, Hinduism, spirituality. Wala na silang boundaries, kapatid. We are all engaged into one kasi religious pluralism. Religious na ba pluralism? Lahat ay mayroong tamang itinuturo. Lahat naman yan, hindi naman nagturo yan ng patayan. Lahat yan nagturo ng love, nagturo ng human dignity, respect. Lahat yan nagturo, kapatid, ng human solidarity. Pero mayroong isang grupo din na nagawa ng isang na contradict. Gumawa din siya. They cannot all be true. Kasi sabi daw ni John 14:6, Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto the Father except by me. So, isa lang talaga ang way. Pero ngayon, ang religious pluralism, multiplicity of way. And then, isa lang ang shared end ang sinasabi. Pero dito natin maintindihan na ito na yung mga movement. Huwag kayong magtaka. Kasi dito ma-realize yung tinatawag natin Babylon, Confucius, dito na yung, kapatid. So in terms of migrations, nakikita na natin na moving for prosperity. Kaya na malaking tulong talaga ang migration movement sa economy ng bansa. Ilang bilyon ang na-contribute ng mga OFW sa Philippine government, kapatid. Sa tourism, malaki ang nakikita for economic purposes, kapatid. Kaya nga global migrations and labor markets. Dito natin maintindihan the economics of migration. Yung exchange of goods, the exchange of culture, the beauty of exchanging. So dito na-realize ng mga tao na may mga positive na mga reality ito sa ating generations. So ang mga iba na gaya ng mga refugees, gaya ng ibang mga picture ng migrations. So dito natin maintindihan na dahil sa ganitong kaganapan sa planet Earth, kaya nagkaroon ng mga philosophy, matagal na bago pa ito nangyari, may coexisting philosophy na for the common good. Ano yung common good na yan? Kailangan natin para sa kabutihan ng lahat. Yung mga refugees, the nation should accommodate them. Kailangan tayo magkaroon ng program na tinatawag, kapatid, ng mga program na migration. Kung ang migration as a global issue, kailangan nating solusyonan ito, kapatid.
Kailangan magkaroon tayo ng mga international policy. So sa mga international policy na may sinasabi ng mga libro ngayon na making migration the integration policies, future reading. Kailan pa yung sinulat yan, kapatid? No? Na Ministerial and Forum on Migration and Integration. Wow! Mayroon tayong topic niyan, kapatid. Kasi simula pa lang natin sa Tagalog series. Palalim ng palalim ito. From the mountain, punta na tayo doon. Pagkatapos ng mountain, punta tayo sa river. Ang ganda dyan. Pagkatapos sa river, punta tayo sa island. Ang ganda niyan, kapatid. Isa lang ang lingwahe nila. All nations. Tapos sa river, all countries. Grabe. Countries and nations, isa lang, kapatid. So maliban dito sa tinatawag making migration and integration policy, mayroon din silang tinatawag na migration and assimilation. So these are two basic principles kung paano ang peculiarity, paano yung tinatawag na you are a special, peculiar people, ay talagang mawawala yung peculiarity. Kay mayroong overpowering philosophy na na tumatakbo sa mundo for about more than 50 years na philosophy. Kaya nga nagkaganito tayo ngayon So, titingnan natin kung saan ang galing itong mga philosophy na ito. Ano ang binasihan nito? Kasi mayroon pag-aaral. Anong function ng little horn? Kaya minsan, marami nag-represent na kawawa nga parang below the belt na, demonizing people. Ang demon, si Satanas at mga fallen angel. Hindi yung mga tao na may paniniwala, believe sila, na naniniwala doon sa hindi naman sinasabi ng Panginoon. But do not make them demons. Don't make them demons. They are also people that needs salvation, my friend. Okay? So dito ang migration and assimilation principles. Pero ang tanong natin ngayong gabi, bago tayo magtapos, sa nakikita natin ngayon sa dalawang makina na tumatakbo, two engines, the twin engine, kambal sila because di kailangan dalawa Global communication, ito ng social media natin, virtual connections. Kaya madali na lang ang issue ngayon Hindi na pwedeng kasi ending na Hindi na pwedeng itago ng isang leader, hindi na pwedeng itago ng isang tao. Kaya global na communications. Di ba? Migration and assimilation. Ang tanong natin ngayong gabi na dapat nating itanong, kapatid, sa nabasa nating teksto ngayon sa Mount of Olives, nagagamit ng all nations. Itanong daw natin ito, kapatid. Ano kaya ang nahulma? Talagang Bisayang Tagalog to. Ano kaya ang nahulma na policy at filosofiya ng mga bansa na maging fulfillment ng Matthew 24:9? Hated by all nations for my name's sake. Anong doktrina ang naglalaban sa ending ng story of redemption? Ano yung teaching? Ano yung tinatawag nating philosophy or teachings na naging issue, tension, na magkaroon ng reality na you will be hated of all nations? Bukas ng gabi, mapakikita at mababasa natin ang doktrina that separates the peculiar people, that you are a chosen generation, a holy nation, a peculiar people, kapatid. Dito natin nakikita na ang Matthew 24:14, so simple and yet so profound in its implications. A declarative sentence by Jesus Christ na nagsasalita na ang lahat sa kanyang pagdating. His movement, these are the footsteps of an approaching God. Na dito natin makikita rin sa kanyang statement na ang nag-testify, ang nag-substantiate is the science of the world. Sila na mismo ang nagsabi na twin engine ng globalization. Na ito ang makina na tumatakbo sa buhay natin ngayon. Ano yun?
global communications, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. What a privilege na tayo ngayon sama-sama. Na sa pamamagitan nito, i-share natin ito, kapatid. Na ang Matthew 24:14, it's not simply na mission statement na i-share mo natin ang ating doktrina. Kapatid, shall be preached in all the world for a witness unto all nations. Napakasarap isipin natin ngayong gabi. The privilege na isang tao sa isang experience, kapatid. Sabi niya, when I will go abroad, I will never exchange my faith. I will stand for the truth. Itayo ko talaga yung aking pananampalataya. Lo and behold, pagdating niya doon sa Middle East, ay talagang, kapatid, first week, second week, ang ganda ba? But several months after, the company required them to work on a Friday evening. And it was a Sabbath day. In that instant, my friend, nawala talaga siya, kapatid. Para daw siyang nabasag na itlog, na baso. And from that time on, nahirapan na siya, kapatid. He was so the guilt sa kanya na hindi niya natayuan, kapatid, ang kanyang pananampalataya. But on the other side, naman sa isang lugar sa Europe, isang mananampalataya, pagdating niya doon, kapatid, talaga niyang convicted siya na pinalalangin niya. Isa ng engineer sa isang company na matapos siyang bilang taon na siya doon, trusted by his manager sa isang corporations. But one incident that required him to work on a Friday evening. Hindi siya nagtrabaho, kapatid. Sabi niya, kahit anong mangyari, I will stand for the Lord. Hindi siya, kapatid, tinantanan. And he was asked to leave and go back to the Philippines. Inanon na siya, kinausap na siya na the company lost millions of dollars because of that incident. It was supposed to be you who can help. But because of your non-compliance and non-cooperations, therefore, in my behalf as the man, I'm going to talagang sisantihin at hindi ka na pwede sa company. Lo and behold, binilihan daw siya ng ticket. But on the day that he has to go home to the Philippines, sabi niya, the world is big. I know God will provide us the way. And he was so faithful, my friend. But the day before he left, he was called by the owner of the company. Tinawag siya ng may-ari ng company, kapatid, na pagdating niya doon, kala niya magalit sa kanya. But he learned later on the conversation na the owner of the company, 6 months before, binigyan ng panaginip, nanaginip siya, na mayroon isang tao na isang pananampalataya na kahit anong mangyari, hindi na i-exchange. He would rather not work, not lose everything of the opportunities than to lose his relationship with God. Because of that, my beloved friends, instead na pauwiin siya ng may-ari, ininkrisan siya pa ng sweldo, tinaasan pa ang kanyang rango. Because the owner said, that dream bothered me so much. And that dream told me that this person will be a good help to the company. So there are situations in life, my beloved friend, that we need to stand. And Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. Wala na siya. There's no obstructions, my friend. No borders. No obstructions. Because God said it so. It will penetrate to all people, my friend. But this will just be a very short time, my friend. Kaya wag niyo nang tagalan. You have to share this one, the message of the coming Christ, my beloved friends. Kasi bukas, titingnan na natin at makikita yung napurma na policy that will realize that you will be hated of all nations for my name's sake. Is it Sandilo? I don't think so, my friend. So God will help us. Cyrus Arabia is watching. Emil Ligan Vertisil. So you please,
push the like button and then share this one. Let's remember the dog week. Now, sister, we need to learn more because we need, no? Maintindihan natin sa susunod na it's not about conspiracy theory. Marami tayong matutunan, kapatid, no? Anything na wala sa Biblia, lalo na yung mga issue na ngayon ng mga vaccine, issue na ngayon ng mga microchips, grabe na yan, kapatid. What a deception that runs into the life of the postmodern generations. Okay, kay Arlen Sobaria, Elizabeth Manuel Gestada, kay Sister Sofia Suerte. No, thank God bless for going into this line. You are now, I don't know whether you are in America, possibly you're in California. Okay, Pastor Ephraim Villaruel in New York, thank you for the share. God, I know that you have the same messages. You've been delivering the message, the pure message of Jesus Christ right there in New York. So we'll join our hands and proclaim the message that we will grow in experiencing the growing in grace, my beloved friends. So please share this one. Let us bow our heads. Tomorrow, invite more friends. Invite more friends to watch, my beloved friends, because palalim ng palalim, paganda ng paganda, yung ating pag-aaral sa salita ng Diyos para sa ating generation. Shall we bow our heads? Loving Father in heaven, in the throne of your grace, we would like to thank you for the time that you have spent with us in these virtual connections, that you have said it 2,000 years ago, that the gospel of the kingdom shall be preached in all the world. Right now, the realities and the fulfillment of your spoken words, just right now, in many parts of the world, in different nations of the world, we've been preaching the realities of preaching your coming kingdom. And these people are now witnessing right there. They are now moving to share the message of salvation. Thank you, Lord Jesus Christ, for this proclamation that you have given to be the active movement of your words. Thank you, Lord Holy Spirit, for empowering us to heal us with all our diseases and maladies, to heal us our blindness. Bless those people who have online now. Give them always the comfort, the joy of having relationship with you and preparing to meet you at the clouds. Give us dreams and visions tonight. Thank you, because thou art the God who provided everything, that we will move one in a radical mission in proclaiming the radical message for a radical change to be back in the words that you are the one engaging and speaking the movement of your coming. Thank you for granting a request with the forgiveness of all our sins. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Okay, sa ating mga in behalf sa Radical Reconnection, sa ating radical missions, sa ating mga kasamahan ngayon who have actively involved in the proclamations, kay Sister Jem Lim sa New York, kasama ni Sir Brother Wesley Baggett, kay Sister Nini Diaz also in New York, so big is New York, sa pangalan ni Harry and Jillian Mendoza sa Imos, Brother Alan Abartes sa Malaybalay, Carmencita Boynapi, and Sister Edith in Australia, kay Sister Jeneline Rondena Salcide sa Valencia, Bukidnon, kay Sister Lo Almendras, kay King Raph and Jonathan Astero sa London, kay Pastor Ephraim Villaruel sa New York, o sa ating EBS, Eternity Broadcasting Services, Eugene Sassing, and Ma'am Leona sa kanyang mga anak, kay Kiko, Jonathan, Melody, and Jerwin, o sa kay Elias Baladhay sa Makati. Praise God and glory to Him, because tomorrow we will continue to join our minds in learning the message of Jesus Christ. Satan is a defeated foe. So congratulations for coming into this line. God bless us today. Tomorrow, ang mabuting balita na hindi nila maipangarap. Ang ganda nito. Ang mabuting balita na hindi nila maipangarap. The gospel that the world that they cannot preach. Mayroon palang gospel na hindi ma-preach, kapatid. Invite more friends, religious leaders, religious denominations, pastors, ministers, theologians. Invite them to come. Challenge them. Encourage them
to come, and we will all grow in grace. God bless us tomorrow.